Ayan, good afternoon. Ay dahil pahinga muna yung team, wala kaming vlog dun sa about sa pabahay. Yun, may gagawin tayong vlog para naman dito sa ano, kung paano mag tanim ng palay. Hindi pa naman siya tataniman, bali ayusin pa lang yung mga pilapil. Yun, para maiba naman yung vlog natin. Ito yung daanan, putikan. Uy! Yung tinataniman nila dito sa bukid. Di tulad nung iba, yung tinataniman malapit sa lake o kaya gilid ng kalsada. Ito po, dito po to sa bukid. Pag dito sa bukid tanim ng palay, makakaani ka lang dito pag ganitong tag-ulan. Pag hindi na tag-ulan, hindi nakakaani kasi walang tubig na pagkukuhanan. Bawa sapa o kaya yung dibumba na patubig, wala po. Talagang aasa lang sa tubig ulan. Yun. Ayan o, punta na kami. Nandito rin kami nangunguha ng bayoko. Nung nangunguha kami ng bayoko na gabi, dito kami dumaan. Bukid po ito. Amoy! Ayan yung kasama ko kahapon doon kila Chinchin, videographer ko. May videographer kahapon. Araw ng Martes ngayon. Sayang yung araw pag nakatinda. Kaya extra muna tayo. Amoy! Yan. Putik-putik. Amoy! Tinatagal ko di usad puro to umarugado si Romsa ito. Dami daw langgam. Kailangan tanggalin yung mga sanga kasi para yung palay nasisinagan ng araw. Yan ito. Amo! Ay, nag-ano na pala sila ng palay, nagtanim na. Tawagin sa amin nagsabuwag. Go! Amo! Umay! Kalabaw. Papalitada. Yung panggatong. Bitbitin natin chinilas. Yan lang yung ganito dati yung gawain namin ni Pula, ni Otol. Noong mga pa lang kami, kasagsagan. Nag-aaral pa si Pula. Minsan nagpapala kami sa pilapil, nag-aani. Dito na sila. Amoy!
Pala! Amo! Ha? Na malapit na tong taniman. Mga ilang araw na lang. Nandun banda mga nakatanim na. Kataas. Dito rin meron katabi nila. Lalim. Dapat pala. Uy! Siya rin. Siya rin. Nanlaugan kaya agad. Ay! Tunggu buka tidak bosan. Woi. May daraw ba tinabasan ko, boy?
lang, pwede. Hindi pa minamakina. Hindi pa kinuha. Papupunuan ko. Pagkala, pagkaramrap, patigang. Kaya ang mga dinundugan. Ito pala, ano na so? Kamaungot ko sa tukang lagi ko, tapayan sa mga tubig. Hanggat para sa utak ko, gusto nga nakantapin na lausot, ganyan ako nila sa tubig. Ganito. Ito pala, mga ano nusot. Ano nusot para nung dadali. Mga arugan kayo nung pagkagawa. Iki-MGs na yan! Ayan po, ganito kami magtanim ng palay dito sa Bicol! Iki-MGs na yan! Yan! Kinis ng ano? Kinis ng pilapil. Parang nagmaksipil. Yan, nataniman na oh. Ito pag ganito na yung palay, salbado na. Okay na siya. I-sprayhin na lang. May abono na oh. Kulay itim-itim na eh. Mag-i-spray. Mag-i-spray daw siya ng ano, sa damo. Lalong dadami yung damo kasi i-spray ng damo. Pampatay ng damo. Kamag-anak to ni Mrs. Ganyan kahirap magtanim ng ano, palay. Kaya tulad dun sa ano, tulad nung dun sa malapit sa lake, grabe, kawawa yung may-ari noon kasi binahalang. Kung kailan pwede nang anihin, saka binaha. Tulad doon sa ano, pinsan nila misis, ganyan. Magpipilapil, tatanggalin yung mga damo. Pag natanggal yung mga damo na yan, papatungan ng lupa para makabalik yung lupang natanggal. Bayad sa traktor.
Ayun po, dito na ako sa bahay. Yun, sayang yung mga iba kong video. Nagloko yung ano ko. Nagloko yung GoPro ko. Hindi ko alam kung anong nangyari nun. Nandun naman yung video niya kaso di makita. Sayang yung vlog ko ngayon. Pero yung iba nakuha ko kasi ginalaw ko kasi. Itrinay ko na ibahin. Ganun kahirap magtanim ng palay. Kakahirap talaga. Ayan, sana magustuhan niyo po yung vlog ko na aking ginawa. Ayun. At pa-support po ng YouTube channel natin. Mga kuko, madumi. Mga lupa-lupa. At hanggang dito na yung vlog na to at maraming salamat. Bye-bye!